Hey guys, welcome back to my YouTube channel. And for today's video, we're gonna unbox a new bike. So the bike is Merida Big Nine 3000. But before that, I'd like to shout out to the person who helped me to bought this bike. So thank you so much for helping. So today, mag-unbox tayo ngayon. Kakarating lang yung bike, so we're going to unbox it and I'm gonna show it to you. So hopefully you're gonna like this video and hope you continue watching this video and for other more videos about this bike. Okay, so let's go. Hello, what's up guys? Mga idol, dumating na pala yung in-order ko na bike. Ito yung Merida Big Nine 3000. So, delivered to Capex. So, ito yung box niya. Yan. Kita nyo. Big Nine 3000. 29er medium. Galing pa to sa Manila. Shoutout nga pala sa Hugo Bike Shop. Hugo. Yan. So, ito yung box. I-unbox ko sana ngayong araw na to. Pero, late na ako nakauwi galing sa office. Siguro, bukas ko na ito papatuloy na i-unbox. So mga idol, ngayon na natin to pagpatulot pa ang pag-unbox ng bike na to. So, itong bike is, yung nabili natin is Big Nine, Merida Big Nine 3000. Tapos, ang size is small, 29er. Color silk lime teal blue. So, ito yung information ng box. Ito yung code. Saka kahapon, na open ko na din to para ma-check kung okay lang yung laman. So, ito na yan. So, properly naka-wrap naman sa loob ang bike. So, muna natin tatanggalin ito. Ito yung saddle. Yun. So, ito. Kailangan ata ito tanggalin ng buo. Papatulong tayo. Len, patabang sa umalin. Sneaking on the beaches, fires at night,
So yun guys, tapos na nabuo yung bike. Nabuo na namin. Shoutout sa minsan ko na si Michichi saka si Milan. Sinulungan tayo. Kasi first time din naman ko to bumuo o nag-assemble ng bike. Pero ito naman yung tinanggal. Tsaka ito. Madali lang sa amin. Kaso kailangan talaga ng tulong. Yan. Ito na yung buong bike ng Merida Big Nine 3000. Okay. So, ito lang muna yung video na ipapakita ko. So, gagawin ko dito ng bigating intro. So, yan. Ito yung shifter niya. Diore XT. Tsaka Diore yung crank. Yan. So, dito na magtatapos tong video na to. So, konti mo natin bukas.